Dragon Touch na Vision 4 tapos isang Malborong pula. Asan pa yung bayad nyo? Lista mo lang! Ayos! Charot lang. Nabili ko talaga to sa Lazada. Ni-order ko siya ng May 6 at dumating siya ng May 18. Dahil sa lockdown, medyo may delay pero okay lang. Dumating na rin naman yung in-order kong action camera Vision 4 ng Dragon Touch. At ang pinakamaganda dito, sa nagustuhan ko dalawa na yung battery niya at meron siyang kasamang external mic. Perfect para sa motovlogging. So, buksan natin. Kung nakikita niyo, bukas na siya. Actually, binuksan ko na talaga to. Na-testing ko na siya. Pagdating pa lang binuksan ko na, mahirap na. Baka mas scam tayo. Kaya binuksan ko siya kaagad. Pagdating pa lang. Yun. Ito na po yung camera. Ito yung waterproof casing nya. Natin. Yun. Ito na po yung camera. May kagaanan nga to. So, nabili ko nga pala to sa halaga 2,741 pesos. Kasama na ang shipping fee sa Lazada. At bumili na rin pala ako ng 64 gig na memory card kasi hindi siya kasama dito. So, yung remote, yung pula para sa camera at ito namang kulay puti pang video to. Yan, pula. Umiilaw siya. At eto na nga yung mga kasama niyang accessories. Umuulan ng accessories, mounts, strap, waterproof lens, mounts, pang bike, mounts, pampulas, double-sided tape, no mounts din, cable wire, at mounts ulit. Kung napapansin nyo, wala na yung ibang mounts. Lagay ko na kasi siya sa helmet. So ito nga pala yung helmet ko, Spider Sheet 3. Ang ginawa ko yung mga strap doon, yung camera, itong strap na to, dalawa, itong lagayan na to, ito na rin. So, tatanggalin natin siya. Galing. Nilagay ko na rin kasi yung mic. Galing natin. Yan. Ito siya. Ito yung kasama sa package na rin. Kasama to sa action camera. Ito. Itong strap na to. Pinulupot ko lang to dito. Ginamit kong strap na to. Tapos, hila ko dito sa loob. Yan. Ito namang mic. Siniksik ko lang to dito sa loob. Yan sa loob ng may cheek pad. Tatesting ko na rin to. Okay din naman. Hindi naman masyadong sabog yung boses ko. Nung tinesting ko to, kasama ang palad, ito yung nangyari. Roll that clip. Test ride. Mic check. Hello, what's up? Testing. Woohoo! Testing. What's up? Motovlog. Ito yung unang beses na tinetesting ko tong kamerang to. Hey yo, what's up? Testing. Tingnan natin kung anong quality ng kamerang ito. Pip. Nandito tayo ngayon sa palayan mga Uragon. At umuulan sa unahan. External mic gamit natin. At DIY na. Ay, pukian. Umuulan. Patay. Basa. Uwe. Mababasa yung Dragon Touch. Kinang ina. Burenina niya. Guran. Maliliwi. Kailan ka na magte-test ride saka naman umulan. Busay.
yung ginamit ko na setting doon 180 tapos 30 FPS lang. Para sa akin yun po yung pinakamagandang setting na may bibigay ng kamerang to, kasi yung 4K hindi naman po totoo yung 4K ng kamerang to. Sa halaga ng kamerang to, what do you expect? At pag set po ng setting nito, select tapos mode button lang. Tsaka may pindutan din siya dito sa gilid, up and down, para sa pag-adjust. So yung wala dito sa review ko, panoorin nyo lang sa ibang YouTuber. Please like, comment, share, and subscribe po. Motovlog!